May buntag mga kamagsik. Mahaw ta karon. Atong pamahaw lami kayo. Saging saba. Tapos natay kuan karon. Natay ginamos na. Kailan mo diyan ang ginamos ha? Ngisi-ngisi. Oh. Ngisi-ngisi. Maghapon mo kang ngisi. Lami kayo. Tapos kung natay bangus po na. Paksiw nag-aso-aso pa oh. Pastilan lami ah. Oh, lami tayo ba yun? Mga tangaon. O diya tayo saging na tundan, hinog na. Tamis kayo. Oh, aso-aso pa ba yun? Lami kayo ba yun? Tamis. Hindi ko na ginamos kay paborito man yun. Sorry ka na ginamos kay ngisi-ngisi ba? Harap po. Lasang dagat po yung ngisi-ngisi. Dami kayo. Tamis. Sausanin mo sa may sili ba? Lamansi. Pastila na may okay. Sarap. Sao nakatong gamay pa ko kay ilhian mo kung unggoy got. Wanang mahilig ka saging karon. Di ba ang unggoy mahilig saging? Kasi bagsi karon. Pinaglihi sa unggoy. Noon tabay. Hop. Init pa kayo. Di atay bangus na dagupan. Paksiw na bangus. Aso-aso pang bangus oh. Tungod sa kalami. Sarap. Kinamotro si Bagsik sa doon yung karon ngayon. Paksiw sudan pati ko. Yamos. Dami kayo ba yun? Ngisi-ngisi. Hop. Lami ning saging sa pinakli man yung saging. Sino ba yung isang papa? Kailan mo isang papa? Papa Iping. Kanang hindi mo ragon na mubuon. Kuha ng papa. Shout out pala sa Yakli La Rosa sa may Sandayong ba? Sa Dao. Ay Stoke. Arnel Stoke.
Manubaay man ang saging diha. Tamis kayo saging ha. Basta yung arong buwan na sa Surigao. Taglisod man dito. Mga tao dito saging-saging ra. Layo pa man ting ani kay Abril pa man. Yung tanong pa man karon. Napurga juga sa saging kay wala pa may humay. Inamos sa lagi saging. Buo ng isang araw yung bagsik. Harap. Lamig kayo ba? Magpaksyo ni mo bangos din yung jutang tangan mo. Imbis kay nama sa imbis ang kuan. Sarap ba lami ba? Mataba ang pinaksyo na bangos pag di na himbisan. Ayan ninyo kalimti ha, bagsik sa Donikop. Nag-iisang cute lang. Nag-iisang cute lang, nagapyakli. Tamis kahit sa akin pag dinungaw ba? Init pa. Dami, dami ba yun? Sarap. Kumain na sa akin, subo ka ng subo.
Tagasan sa akin karon na natundan. Bagong tinuba nga. Lamig ay bay. Tumis. Inamos na sudan pero nagakta ang bawis ng bagsik. Tungod sa kalami. Kapit na moro ito isang platong saging. Tulong na lang kabuok. Ang tagahan na dyan eh. Tungod dyan na ako eh. Bilin. Basta bagsik. Naging isang clear lang. May lain. Pagsik sa Donikop, mora to, atong pamahaw. Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin. Click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Siyempre, daghang salamat. Pagsik sa Donikop. Ayaw kalimti ha. Sa Bisaya. Ayaw kalimot. Thank you, thank you. Thank you.